music is the most powerful things the world has to offer. No matter what race, religion, nationality, or gender that you are, it has the power to unite us. Maayong gabi mga ka-OBM. From Luzon, Visayas, and Mindanao. Kung ilabi na sa Dakbayan sa Cagayan de Oro City, maayong gabi. This is Roel Rodriguez, ang nag-iisang T2RR ng OBM. And my name is Grisela. Welcome to Musikal, Lokal Year-End Specials. Alright, so Miss Grisela, mauman na yun ang year sa 2020. Okay, so daghan kita natunan sa itong mga guests, especially sa itong mga local artists na rin sa Cagayan de Oro City. Nabaon po na ito uso sila ang porsigido sila ang kuan talento na i-share nila sa mga katauhan. Yes, that's right. And for today is ato ang balikon ang mga compilation nga ato ang nag-gather from them. Correct. Para po mabuan sa makitaan balik sa itong mga online viewers, ang ilang mga idols na local artists. Diba na sila yung chance na matanaw balik o ma-share nila silang friends and family. O aside from that, atong first na kuwan karon, o sa atong first na kuwan karon? Ang atong first band nga i-introduce ato ang mga online viewers is ang Dramasyne. Okay, Dramasyne. So, asa man ni siya nagsugod, Miss Grisela? Okay, Dramasyne, nag-start siya is a combination siya of two bands. Okay? Since nawala man nilang first band, which is ang ngalan is Drama Queen. Oh, Drama Queen siya, T2RR, and then pagkawala sa Drama Queen mo ng reason nga na-create ang Dramasyne. Oh my God. Interesting, right? Na-remember na nako. Na-remember na ni mo. Mo ni siya ginang purpose para ma-remember gina to unsa pa nila ko ang history. Yes. O diba? So, yun pa nila mas syara two is better than one. Diba? Yes. So, of course, dili na to dugayon pa to mga online viewers, Miss Grisela, kay I'm pretty sure that they're all excited to watch their music video, diba? So, ladies and gentlemen, mga ka-OBM, please watch this, the Dramasyne. Bulok na sistema, lagi na lang bang ganito araw-araw? Ilang ulit pa ba ang ulitin ko? Nananabik sa magandang panaginip, hatid mo nga ba'y pag-asa? Sa isang saglit ay nagkamali, mas lumawak ang daang mabutik. Sino nga ba may sala? Bawat butil may istorya at bawat himig na pag-asa. Bulok na sistema, lagi na lang bang ganito araw-araw? Ilang ulit pa ba ang uulitin ko? Bulok na sistema, lagi na lang bang ganito araw-araw? Ilang kahit pa ba ang kakahigin ko?
ko ay pagbabago. Hatid ko ay pagbabago. Hatid ko ay pagkakaga. Sistema, lagi na lang bang ganito araw-araw? Ilang ulit pa bang uulitin ko? Bulok na sistema, lagi na lang bang ganito araw-araw? Ilang kahit pa bang kakahigin ko? Darating ay hindi magkukulang kailanman. Habang buhay kang mamahalin ng tunay, kailanman ay ikaw, kailanman ay ikaw. At ang kulay sa bawat siglit ng buhay, kailanman ay ikaw, kailanman ay ikaw. Isang mahiwag kang daigdig at ang bawat oras ay may halaga. Kaya hiling ng bawat sandali ang makapiling ka sa tuwing na anumang unos at darating ay hindi matitinag ang pagmamahal. Anumang sakit sa darating ay hindi magkukulang kailanman. Habang buhay kang mamahalin ng tunay, kailanman ay ikaw, kailanman
Okay, so we're back mga ka-online, so mga ka-OBM. So, ato na nasaksiyan ang first local band o ilang videos, diba? So, I hope na nag-enjoy sila ato. Kaya bisag ako, nalingaw sa ko sa ilang video, Miss Grizel. Yes. Okay. Lumalaban nga, very power kayo. Okay, and yeah, this time, Tito R. Ano na smile ka for me? Wala lang, ismay lang ko, pang dagdag really. Sharing. Bitaw, this time, isi-introduce nato nga to ang next band, which is Grabe Ka Kulba. No, naman! Di ka kulbaan nga. Oh, Malakaw siya nga tao. Huy! Walkman. Ang names nila ang band. Yun. Hindi katawan ako. Oh, okay na to ha. Okay. So, Walkman band, word na dunggan na ako ni siya, Miss Grisela. Familiar. Familiar. Sounds family. Sounds family kasi ako. Okay, murag, ako na ning nakita sa Facebook and YouTube. Yes. Actually, Tito RR, Walkman started a year ago through Sir Sam Salingay. Siya gid ang reason nga na-build ni siya ang banda nga Walkman. And there are 4 members sa Walkman. Yes. And this time is i-introduce nato sa ila ang rewind lang siya sa ato ang nag-gathering nga music video from Walkman. Sa una, gapan pa sila kamang Oo, antod sa nag-Walkman na yun. Okay. Right, so, pili na sila dugayon kay murag kuan na kaya itong mga ka-OBM karon. Gusto nila madunggan ang excited sila. Yes. Sa video sa Walkman. So, mga ka-online, let's watch this. Close your eyes, let the music flow inside your mind. Don't be shy, groove your body close to mine. Oh girl, closer. Come closer, babe, 'cause we gonna dance like no tomorrow. We gonna say
So won't you dance with me? Yeah, be grooving. Move your body, girl, till we're rolling. Is we gonna dance like no tomorrow? We gonna save the night till tomorrow. So won't you dance with me? Yeah, be grooving. Move your body, girl, till we're rolling. Okay, so welcome back again. So I hope nag-enjoy ang tanan sa ilang music video. Sa Walkman nga band. Sa Walkman, alright? Yes. So I hope na naglingkod pa mo karon din ha. Wala mo naglakaw. Ang Walkman. O karon, Miss Grisela, ito ang next na band Yes, video. let's move Kailangan ko forward. naman medyo mas serious na siya. Wala, a music, more track, a music into song. Yes, a Ano bit to? of drama. Oh, Yun. So, yung name sa itong next band na itong kuha na tanawon karon. Alright, so we are in our third band, which is A Twist in My Story. Oh, grabe naman siya. A twist in my story. So, kabaliktaran. Gusto mo niya siya ito? Ano na, umang Tagalogana? Ambot lang, depende sa imo kung A i-translate twist? mo. So may ko lang sa man siyang history ni Miss Grisela. Okay, so same with Walkman, it 1 year of existing, she's a music industry. Okay, it was composed also of 4 members, which is ilang vocalist si Sir Pervel. Okay. Yun. So, di na to padugay-dugay Tito Kaya picture RR. sa pangalan pa lang silang band word kwan siya ng pangpatulog love song. Ano lugar? Murag parang ganun. Parang ganun, okay. Parang ganun to mga kawalan. Alright, so mga kawalan, please watch this, The Twist in My Story.
bridge. Trying's not even a shot. The thought of being scared forced me. So long, I still feel something. So long, I still cry. For every piece it has words. Before you left, try. Alright, so mga ka-online, we're back again. Yes, So- and we are on our fourth band. Okay, fourth band ng mga ka-online. So, kay last week, maging Miss Grisela, amo, pila ito mga band ka na mong gikuan? Five Five. bands. Okay, so karon. We have 5 bands. Oh. So, ano pang ninth Ano, band? 7 bands. Karon. 7 band. Oh. Yes. So, we are at fourth band now. Yes, and Okay. so 3 remaining bands. So Really? this time, So, Why are next you time, like Miss that to me? Grisela, usa man our next conword, lumalaban niya po ni na banda. yes, and their band name is Kurtblue and Thank You. Oh, Kurtblue and Thank You. Yes. So, muna siya mga ka-age, Oo, mga video. ka-age nimo-nimo. So, tsara po nila mga kanta. Yes, diba? And they are both solo artists. Mm-hmm. Si Thank You started when he was high school, and Well, Kurtblue Kurtblue. is when he was first year high school. They So, high school lang gyapon. Yes, they both started when they were in high Karon. school. So, siya na kayo, kung natin mga banda na composed of 4 members and above, dapat kayo mga solo artists na yan. Yes, Diba? that's right, Tito Mga, R. kung sa movie pa, mga independent. Independent Mga, film. yes, mga Indie independent film. musician. So now Mga this time, manual Tito RR, Oh, yes. di na to palangay-langayon. Oo, kay Mirupan at the present Yes, one. let's introduce to them the rewind or recap of their music video, Kurtblue and Thank Thank You. you. Di ba nagsabot na ta nga manaagtas inyo ha? Grabe atong sabot, kitang duha jud na himuot. Tanang mga pangandoy, gibutang lang ni musimong tumoy. Kay grabe kang bayhana, maasa ra jud kaayo ka. Oh Monday, di ba nagsabot man ta sa Tuesday? Nga makita unta tas Wednesday, mananaw tag sini sa Thursday, ug manlag sa mo sa Friday.
bata, cross cute ka, ayot ka. Hantod nga nag-college na ta, busy na kayot ang duha. Ug sa dihang naminyo na, wag yun damhan na makita ta. O kita nagsabot, manlaag sa Divisoria. Oh Monday, di ba nagsabot man ta sa Tuesday? Nga makita ang tatas Wednesday, mananaw tag sini sa Thursday, ug manglag sa mo sa Friday. Nagpaabot ko nimo till Saturday, niulpo akong kaspa Sunday. Kay wajud kay klaro nga babae, imo kong gipaasa perme. Si Mandy ang babae nga akong gipangita, mga pangandoy ko ikaw jud ang akong tinguha. Bisan pa man sa ugma ug sa dagas panahon, ikaw na ang babae nga akong huna-hunaon. Tungod ikaw kay gwapa ug tsada ug itsura, daghan mga lalaki kanimo nagkandara pa. Usan ako ni Ana, si Kurtblue ang pangalan, sa imo nahigugma sa tibuok kalibutan. Oh Monday, di ba nagsabot man ta sa Tuesday? Nga makita ang tatas Wednesday, mananaw tag sini sa Thursday, ug manglag sa mo sa Friday. Nagpaabot ko nimo till Saturday, niulpo akong kaspa Sunday. Kay wajud kay klaro nga babae, imo kong gipaasa perme. Imo kong gipaasa perme. Kay wajud kay klaro nga babae, imo kong gipaasa perme. Forever, you will be in my heart. Forever, my love will never go away. Because of my unfailing love for you, and I want you to know, and I want you to feel, and I want you to see. I love you, I need you, I want you here by my side. I love you, I need you, I want you here by my side. And I will stay with you until the end of time, and I will be with you
here by my side forever. Alright, so, hi mga ka-OBM, of course, we're back here. Yes. I'm still with Miss Grizella. And Tito RR. Okay, so karon Miss Grizella, to our next band is kuhain ka na siya. Kanang, Quite interesting. oo, kapag sa mga lalaki ito mga naglisod o Express sa ilang feelings. Yes. And because of that, ilang since they are having hard time to express their feeling, ginapaagi nila sa music. Oo. May po nilang strategy po, di ba? Yes. And the name of their band, Tito RR, Ay, is Springlif. Springlif, so wala Why siya. Springlif? Ini idea, Tito RR. Wala ka pala po, hindi naman sa Springfield. O, di ba? O, Spring, ano. So, pero matod pa na ako nadunggan. Wala mo gina siya. Sa imong nadunggan. Wala na siya ka ng sa notebook. Yes, tama ka dyan, Tito Sakto na RR. remember. Sakto ba ko, Miss Grizella? Yes, you're right. Kay May gikan siya gikomment. sa notebook band. Kay before Tito RR is ginasulat nila ilang mga songs sa binder. Kaya mo ba may mga ka-online sa newspaper? Chala! Haha, funny din kayo sa Tito RR, no? Okay, so, busa nila pangalan ilang band na The Springlif kay every time na magsulat sila mga ka-online or kanang ilang songs, ilang ginasulat sa notebook na Spring. Basta kay Spring. Basta na Spring. So, pwede put Cold Spring, okay? So, right, so kasi Yes. mga name nila. Okay, si Sir Reza Hulan and si Sir Mark Anthony Gamel. Okay, so mga ka-OBM, please watch. Let's watch their music video. The Springlif. Kauhaw ba kasi sana? Jing, pasok sa kwarta, Jing, di. Kau, dia, pas, nakay... Niya ko rin, ni. Kaya, paitan niya. Siya, utang ko. Ayo, yet. Pa, utangan sa upapsi, dia, be. Bagjing na magbayad kay waday sukli yung kwarta. Pala ta, dia. Palob ka. Nakay, soft drinks dia na pangpakusog. Papsi, bay. Sa mga flavor na, bay. Pautog, di, bay. Pautog. Yaw, palami ba yan na. Sige, tagay ko isa, bay. Sige, bugnaw. Kanang bugnaw. Okay. Lisod ning kinabuhia, kung wa kay kwarta, ikaw magluya. Uban na sa mong barkada, sa among tripping ikaw madala. You can choose your flavor. There's an apple, mango, nesty and fuel flavor. You can choose any way you want, and you can make the groove, and you can make it cool. Ilikit na, ha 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 ha. Ilikit na, ha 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 ha. Ilikit na, ha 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 ha. Ang papel, ang pap. One pop sulirap, one pop sulirap pap. One pop sulirap pap, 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 one pop sulirap pap. Sayon kung tama na kay ka, katawan lang ang problema. Magsuyop-suyop bisan ug asa, busa sa papsi kita barkada. Klase-klaseng tripping, mukaon matulog, kalit lag katawa. Bisag palong na ka, kalit kakusgan ka, busa hali na sa among barkada. Ilikit na, ha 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 ha. Ilikit na, ha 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 ha. Ilikit na, ha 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 ha. Ang papel, ang pap. One pop sulirap, one pop sulirap pap.
One pop suli rap pop, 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 one pop suli rap pop. Pre, si Lawi pre oh, lagi kayo sa nanin nun. Ah, saan na siya? Pagkiraw na siya. Nandiyan ko eh. Saan na siya nga, kwan pre? Patsy, and everybody's married. Iligit na, iligit na, iligit na. Ang papel, ang pop, one pop suli rap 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 pop. Patsy, and everybody's married. Magalayo, makakaasa kang hindi na magbabago. Limutin natin ang nakaraan, simulan na ang walang hanggan. Nandito lang ramdaman mo tanging himig na nakalaan sa'yo. Kahit na tayo'y magkalayo, makakaasa kahit minsa'y di natitingin sa iba. Magtiwala ka lamang. Wow,
hawak ka lang. Huwag kang mag-alala, kakayanin to. Kahit lumipas man ang panahon, makakaasa kang ikaw lang sa buhay ko. Nandito lang ako, hawak ka lang. Huwag kang mag-alala, kakayanin to. Kahit lumipas man ang panahon, makakaasa kang ikaw lang sa buhay ko. Hawak ka lang. Alright, so we're back mga ka-OBM. And we're in our 6th band. Yes, 6 bands. So kung siya mga ka-online, ganahan, we're mas na-enjoy dyan ko ano nilang interview. Oh. Why man Tito Oo, RR? no, makuratan ka. Makurat man. Ibis ka tulgon ka, makamata ka yun. Sample Tito RR. Hindi na ko mo-sample kay Lisod na. Ay, Okay. lisod. Okay. So, pangalan silang band ang Bloodflowers. So, kani siya mga kaulan, dili lang pang dakbayan, pero Pang international. That's right. And aside from that, Miss Grisela, gikuha po sa Ivory Music ang ilang mga songs. Yes, So, they are exposed in Ivory music, and And their I music guess- is also expanded outside the country. correct. So, sa ko po na remember, more than 10 years po sila ga-play. Yes, because they started in 2005. Ibuan yun ba? Yes, I memorized it, though Ka-play I'm po not ni around. sila also sa Manila. Yes, and Visayas in Cebu. Lumalaban. So, Yes. dili na nato paano gayon pa Miss Grisela kaya for sure excited na to mga ka-OBM to yes. watch their music videos. The Bloodflowers. Alright, so please watch this. Ilog ay dumadaloy, ito'y hahantinding sa dagat. Tulad nating lahat, uuwi na rin sa pinanggalingan. Yung dahon, di magtatagal, mapapagod din. Ito ay kusang mahuhulog sa ihip ng hangin. Kapatid ko, ako'y narito, naghihintay sa iyo. Halika at sa bisig ko, hingat may sasabihin. Lahat ng bagay dito sa lupa ay babalik din sa pinagmulan. Na at tuwi na tayo patungo sa isa't isa. Matuyong dahon ay di magtatagal, mapapagod din. Ito ay kusang mahuhulog sa ihip ng hangin. Kapatid ko, ako'y naririto, naghihintay sa iyo. May tikinig,
naghihintay sa'yo. Halika at sa bisig ko, nag-iingat may sasabihin. Kapatid ko, ako'y naririto, naghihintay sa'yo. Halika at sa bisig ko, nag-iingat may sasabihin. Kapatid ko, ako'y naririto, naghihintay sa'yo. Ako'y makikinig, di mo ba nakikitang mag-isa-isang dako lamang? Mag-isa-isang dako lamang, mag-isa-isang dako lamang. ka-OBM and Yes, again. welcome online! So we're back! Sa Yes, vlog. with Tito RR. And of course with Miss Grizella. And we are on our last band. Okay, so, kanya itong last na kwan, solo artist niya siya. Yes, okay. slash teacher. Oh, teacher siya. Okay, so,
kuhan siya ng sanoy, moral sanoy. Ayun mga song ani kay base yung kuhan ka na. True to life True story. to life. Yes. And kani sa ko na remember kani siya na kuan artist kay nagkuha siyang interest into music tungod siyang family. Yes, because she was been in a broken family. And the name of her band is Madel Dreamer. Madel Dreamer. Yes. Oh, Okay, diba? so Madel, yeah. Madel si mga kuan niya Madam Go. So yung ginasulat. Pero according to her, Miss Grisela, yan ang mga songs na ginapasulat niya. Kaya ginakuha niya sa mga friends niya. Yes. Uban siya mga students. So, ilang tagaan kinabuhay into music. Yes, that's right. And si Madel Tito RR, nag-start siya of venture sa music when she was 5 years old. Yes, of course. Na-remember pa na ko mga ka-OBM na kakanta siya sa mga wedding. Yes. Wedding and birthday celebration. And since na-teacher siya, yan pong gina-encourage yung mga student Yes. to play music. So, di ba? Silang vacant time, instead na maglag-lag, silang room na Yes. sila magkanta-kanta. In fact, jamming. Yes. In fact, Tito R is gahandle siya og mga passionate na mga youth sa ilaang school. Correct. So, Yes. nag-create siya mga club silang Yes, school. and mga choral. Yes. Kural. Kural, di ba? Nag-club na gani ko, kural na gani, di ba? Ganahan ko. Siya rin magabuhi pa, magabuhi. Alright, so mga ka-OBM, so dili na tudugayin pa, so let's watch this video. The Madel The Dreamer. You are so beautiful, no need to hide. Your scars are blessing to my eyes. You are so beautiful, nothing to hide. Your scars are my stars. You've been hurt all your life, I can see it in your broken smile. You try to hide the pain, baby, it's alright. You feel exhausted, feeling unwanted, and let me tell you that tonight you are so beautiful. No need to hide. Your scars are blessing to my eyes. You are so beautiful, nothing to hide. Your scars are my stars. There's more to life than your suffering. Look into the brighter side and you know what I mean. You are more than glitters and gems. You are amazing in your own way, and that's the best thing. You are so beautiful, no need to hide. Your scars are a blessing to my eyes. You are so beautiful, nothing to hide. Your scars are my stars. Do not believe when the world says you're not worthy. You know in your heart, and you have to believe me. I've been with you all this time, all the time. You are a beautiful star, designed by scars. You are so beautiful, no need to hide. Your scars are a blessing to my eyes. You are so beautiful, nothing to hide. Your scars are my stars. Your scars are my stars. Okay, so ato na nakita ng mga music videos atong
7 bands. Yes, Okay? so that's all the compilation of our 7 bands here in OBN. Alright, so since 2021 is now coming next pila na lang next kaadlaw mga ka-online. Yes. Ugma na yun. Ugma na mga ka-online at ang New Year. So let's welcome the 2020 with full of 2021. 2021 rather, okay, full of happiness and joy together with our family and Yes. friends. Okay. And of course, Miss Grisela, unsa man imong mensahe sa to mga ka-OBM karon since na next year, kaya dapat we need to do something one, di ba? We need to do better, di ba? Yes. I am just so thankful to all of the supporters and followers of Oro Broadcast Media for still continuing supporting us here sa amuang station. And I do hope mga ka-online nga sa 2021 na pagyapon mo mag-suporta sa Correct. amuang. And also, Miss Grisela, and also mga ka-online, mga ka-OBM, let's don't forget to continue supporting, patronizing our own music here sa Dakbayan, okay? Yes. And kato mga band ka namang ipasalita ganyan, nasa sila yung mga FB page, Yes, and even mga Spotify YouTube account, channel. YouTube channel. So, Kindly, let us all support them by that. Yes. At least maka-create og impact ug mas matyada pa ang kwansa ko. so what to the side, Yes. by the year 2021, boom, kuha na kay kusog na kaya itong mga local artists. Yes, So, yes. diba? Okay, they are all potential. Makita na to sa ila. Correct. Amen. So, told you ko na Ms. Grisela. So again, mga ka-online, so this is Ruel Rodriguez, ang nag-iisang Tito RR. And I am Grisela Laguya. Alright, so thank you for watching Musikal Musikal. here in Special.